Sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan, alagang karaman, kalasyaw para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, paborito. Barangay 1, paborito. Barangay 2, paborito. Barangay 4, paborito. Tanchet Bulusan, paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung kaposan Pangasinan. Dennis Mojares, Errol Horado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:04 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programa na Maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
Nakaulupyo da sayang kabuwasan. Makterion lingkura timag ti Pangasinan Dennis Muharis. Kay bamad si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Martes, petsa 14 bulan na Oktobre 2025, 73 days more before Christmas. Jada sari ulo na balita da lokal. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Top 1 most wanted person na aristo. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Laki na walaan na kason qualified theft siningkat na otoridad. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Laki man babano da gulo sinagsag na minor de edad. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Motorsiklo abangga na delivery van sugat-sugatan imbatik at patambalan. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Abong sinukisok sa buha recover suspect na aristo. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Jadulo na balitad nasyonal. Loy ni paakar ada libren internet na pagay patunton palapag ng Senador Aquino. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Libren kabaong tana pangipunpon ada sare mamairap bilay sa kailan loy. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Department of Agriculture inikaltunya sa imported ban ada poultry product kaya manlalapo ada New Zealand. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. PNP man-recruit na 6,500 via balon pulis ada bansa. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Duara na Pinay nababalang jad Hong Kong. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabuwasan tanatan wadyara detalye at balitad lokal. Top 1 most wanted person na aresto na otoridad at oras na alas 12:46 na kaagwan. Jada barangay Kuliling, siyudad na San Carlos. Kinabat na aresto ng suspect at ngaranton na Gerald Manson na Bulataw alias Atoy. Si Katoy inaresto base at biskag na warrant of arrest. Yung pa-accept na Regional Trial Court, First Judicial Region da siyudad na San Carlos. Walay pizza ton September 23, 2025. Makalanor ada kason karnaping wala da criminal case number 14020. Sa may suspect yung gangana na korte, yaman piyansa da kantidad na 300,000 piso. Yan si katunatan sa wala da kustodiya na San Carlos City Police for proper disposition. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Asingkat na otoridad sulaki na walaan na kason qualified theft hadjad barangay Ulo Kakampusan na baloy na mga Tarampang Kasinan. Sa may suspect so kinabat ng ngaranton Jobert Rocky Cruz. Si Katoy naresto base at biskag na warrant of arrest. Yung pa-accept na Regional Trial Court, First Judicial Region 3, Baguio City. Makalanura da kaso ng panagtakaw, yan ay kurit ang criminal case number 49012-R. Sa may suspect yung gangan na korte, yaman piyansa kantidad na 40,000 piso. Ya si katunatan sa wala at kustodiya na mga Tarom Police Station. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan.
Menor de edad, inaresto kaya rin sinagsakto niya so 25 anyo siya laki. Agawa sa insidente at oras na 2:00 ng araw. Jad Barangay Poblasyon, Bali na Season, Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Jericho Tambao nga si Rizzo. Lega niya sa may suspect so sa kaya estudyante. Taman-taon labat na labin nga sa kaya. Jad investigasyon na pulis nan-imbestiga din kagawa na insidente sa may biktima so imato na walay nagagawa ya mabubuntalan niya sa may kaabwe da nabong nan si kato ya man babano aneng neng tunya so minor de edad ya akawit na barang tan bawian tunya so kalaban to. Binano na biktima eraya duwaran man bubuntalan niya anggad anempet ladabong so biktima si katoy inusilan na suspectan na si katoy pinantutulungan niya binugbog biglan si katoy so sinagsag na sakay dasaray minor de edad tanakagamor na sugat parte na laman sa may biktima so tampolya imbatik jad sa isang kasinggaran iya patambalan da syudad na Ordanita yan natambalan sa agamuran to na sugat lega niya sa may minor de edad iya suspect so inawit mat jad Posorobio Community Hospital pinapasilong at medical examination anti si turnover na police jad Municipal Social Welfare and Development Office for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Motorsiklo abangga na van driver imbatik niya patambalan na agawa so aksidente at oras na 5:20 na Kabuasan jad New Divinesia Highway Barangay Lucaw at Siyudad na Dugupan sa involve yaluluganan black Inmax motorcycle yawalay plaka ton 631 APX mamanihuan ng Gia Mon Tirado Rosario 28 anyos tan sa may akabanggad si kato so sa kaya Aspen White Mitsubishi aluminum van Canter yawalay plaka ton AAN 529 ya karehistro at ngaran na Golden Tradition Incorporated ya wala ya address to na Goldilocks sa Sisay Mall ng Kayasan Ordanita City tansaya sumamanihuan na Oliver Avalos Aquino 50 anyos ya dinisyal investigasyon na pulis sa may motorsiklo sumamarap jad main road na Barangay Lucaw, Dagupan City lega niya sa may aluminum van sumamarap mo dyan parehong direksyon ya unlad Poblasyon Weste at Siyudad na Dugupan nan biglan gimamgama sa motorsiklo at linya na aluminum van singagan na sa may aksidente sa may driver na motorsiklo sa akagamor na sugat dyan nandoon parte na laman tan si kato imbatik na Bureau of Fire Protection jad Region 1 Medical Center at Arellano Street Barangay Pantal at Siyudad na Dagupan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 15 piraso na heat-sealed transparent plastic sachet so recover at ginawan impan na implementa na search warrant na saray impanulop yung puwersa ng Mangaldan Police sa Provincial Intelligence Unit na Pangasinan Police sa Provincial Office Regional Intelligence Unit na Regional Intelligence Division na jad koordinasyon matla na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1 sinukisok na saray otoridad so kaliber-liber na abong nan Rufino Padilla de Guzman Jr. 36 anyos sa base biskag na search warrant yung paksib na korte yawalipit sa 2 Oktobre 6, 2025 makalanor din sunggay na Republic Act 9165 ang kumpiskada buong na suspect so 15 heat-sealed transparent plastic sachet sa kaya black pots sa kaya piraso na improvised lamp
sakay pirason improvised sa tube pipe, sakay pakitin transparent plastic sa sea, duwaran pirason yellow tan na blue lighters, limaran na pirason cut straw, sakay pirason na katli, duwaran pirason improvised ya dagom, tan duwaran na pirason na inusarlan na aluminum foil. Sama kumpiskan shabu, suwalay bulaton na 4.31 gramo, tahan na mang kantidad na 29,308 piso. Sa may suspect siya, kansara ebidensya siya nawit, Jada Police Station, kaso ninsungkay na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002. So insigapad korte, laban at abitlan suspect. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringalan ay katibukilan niya balitad lokal antis tayo nung dapagadasaray balitad nasyonal. Wadya niray pigaran pa imano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Tacloban City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tacloban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras po natin alas 6:18 na po ng umaga, 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Mariing iginiit ni Senator Bam Aquino sa Department of Information and Communications Technology o DICT ang agarang pagpapatupad ng batas para sa libreng internet access. Bilang co-author ng Republic Act 10929 o Free Internet Access in Public Places Act, binigyang din ni Aquino na ang pagkaantala ng rollout na nagiging hadlang sa pag-angat ng ekonomiya at pagpapataas ng kalidad ng edukasyon ng bansa. Layunin ng senador na matiyak na ang bawat Pilipino, lalo na ang mga estudyante sa pampublikong paaralan, ay magkaroon ng libre, mabilis at maasahang internet access. Sa datos na ipinakita ni Senator Aquino, lumalabas ang malaking agwat ng serbisyo. 2,872 lamang sa 58,121. Na pampublikong paaralan ang kasalukuyang konektado sa free wifi program ng gobyerno. Ayon kay Aquino, nakapasa na ang batas at ang kailangan na lang ay malinaw na master plan at sapat na pondo at gawin itong prioridad para sa mabilis at epektibong implementasyon. Amon Aquino sa DICT, iyakin ang sapat na budget para sa pagtatayo at pagpapanatili ng free wifi site, lalo na sa mga pampublikong paaralan. Nagpahayag naman ng suporta ang mga telecommunications firm na magbibigay ng diskwento sa DepEd para sa connectivity ng mga pampublikong paaralan.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, batas na ang panukalang free funeral services matapos mag-lapse into law ng walang pirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa ilalim ng Republic Act 12309 o ang Free Funeral Services Act, ang mga mahihirap na pamilya sa mga sitwasyon ng krisis tulad ng mga kalamidad at iba pang mga emergency ay maaaring maging kwalipikado para sa programa. Ayon sa itinakda ng DSWD, nakasaad sa batas na ang mga libreng serbisyo sa paglilibing ay ibibigay sa mga mahihirap na pamilya sa bawat pagkamatayan ng isang miyembro ng mga accredited institution ng libing saan man sa bansa. Nakasaad din ang mga serbisyo ng libing na ipinibigay ng benepisyaryo ay dapat magkapareho. Para maka-avail ng libreng funeral services, kailangang isumite ng mga pamilya ang mga sumusunod na kinakailangan tulad ng valid ID ng claimant o beneficiary, sertipiko ng kamatayan na inisyo ng ospital, municipal health office, sertifikasyon mula sa tribal chieftain, kontrata sa libing na pinirmahan ng kinatawan ng pamilya ng namatay, ng mga tauhan ng punerarya, mga autorisadong tauhan ng DSWD at social case study mula sa isang social worker. Ang budget para sa libreng funeral services na ito ay sisingilin sa budget ng DSWD. Kinumpirma ng palasyo na ang panukalang batas ay naging batas nang walang pirma ni Pangulong Marcos. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, dalawang Pinay overseas Filipino workers o OFWs ang iniulat na nawawala sa Hong Kong. Ang mga nawawalang Pinay OFWs ay kinilala sa mga alias na Aimee, 23 years old, at Aleli, 33 years old. Sila ay iniulat na huling nakita sa Tsuen Wan District noong October 4. Ayon kay Migrant Workers Office OIC Antonio Villapuerte, napaulat na rin sa social media ang pagkawala ng mga Pinay. Kasalukuyan nang nakikipag-ugnayan ang mga konsulado ng Pilipinas sa naturang bansa sa mga pulis at Immigration Department sa Hong Kong upang matagpuan ang mga naturang Pinay. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, inalis na ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel ang temporary ban sa importasyon ng poultry products at mga ibon mula sa New Zealand. Ayon kay Chu, nakakatiyak na sila naligtas na ang poultry products sa avian influenza sa New Zealand. Kasama sa mga lifted import ban ang day-old na sisiw, itlog at similya para sa artificial insemination. Noong Enero ngayong taon ay pinatigil ng Department of Agriculture ang pag-aangkat ng naturang poultry products dahil sa pagkalat ng avian influenza sa New Zealand at mapangalagaan ng poultry industry sa ating bansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, kasabay ng pagpapalakas ng hanay ng kapulisan, inanunsyo ng Philippine National Police ang pagsisimula ng recruitment process para sa calendar year 2025 attrition quota. Nabatid na may kabuang 5,639 quota slots ang inilaan para sa 17 police regional offices sa buong bansa. Kasama rin ang mga national support units na mayroong 900 na quota tulad ng Anti-Kidnapping Group 75, Criminal Investigation and Detection Group 75, PNP Drug Enforcement Group 225,
Explosive Ordnance Disposal and K9 Group 95, Integrity Monitoring Enforcement Group 75, Communications and Electronic Service 85, Headquarters Support Service 200, at Special Action Force 70. Ayon kay Acting Chief PNP Police Lieutenant General Jose Melencio C. Nartates Jr., bahagi ito ng tuloy-tuloy na programa ng PNP upang mapalakas ang serbisyo at mapanatili ang profesionalismo sa hanay ng kapulisan. Binigyang din ni Nartates na libre ang proseso ng recruitment at walang sinumang individual ang otorisadong mangolekta ng bayad o mag-alok ng tulong kapalit ng pagpasok sa PNP. Samantala, ipinahayag ni Police Brigadier General Randolph Tuanyo, Chief ng PNP Public Information Office, ang pagtitiyak na magiging transparent at patas ang buong proseso. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungan, Almusal Balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin, alas 6:26 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iran Sonata. You're all I can think of. Every cup I drink of. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Alias, #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS. Yakult! That may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic We Center. want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Horace Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. PFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ri 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering,
structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services, popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. Maginawa miya duga sa trabaho tan talagan na yaet malet no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Jad Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito po, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:33 sa nakabuasan. May patuloy na programan Maabig iya kabuasan Pangasinan. Siyempre, saraya nakulupyo da sayang programa. Good morning Pangasinan, Maabig ya kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Bakteryon Lingkura, Timag ti Pangasinan, Dennis Muharis. Tana kaibamat di tana da technical control. Si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Martes sa pizza 14 at bulan na Oktubre 2025. Mantutuyaw tayo ha. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga issue sa umagang ito. Kung meron kayong mga reaksyon, mga suggestion, opinion, mga sumbong, mga hinaing, tumawag lang po kayo sa aming hotline 0939-100-9931 at saka sa gulob number 0927-974-2784. At sa ating Facebook live pa rin po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Sa Ayan. YouTube, ganun din. Aha. Masaya ang mga taga Manawag, kapaborito Errol, sapagkat meron silang kababayan na nakilahok sa Team Pangasinan na bahagi ng Team Philippines na sila ay nagwagi sa Valley, Indonesia. Oh. Ang kanilang coach ay galing sa Lipit National High School pala. Ano? Oo. Ayan, sinabi ni Mayor Jeremy Ming Rosario ng Manawag na malaking karangalan ang dinala ng atleta na yung taga Manawag na kabayan nila.
At maliban dyan, mayroong dalawang taga-Manawag na nagwagi sa singing contest dyan sa may sa paborito mo ting tanghali. Ayan, at may mga nabanggit ni Mayor Rosario na yung mga kasalukuyan niyang mga plano at yan ang pagbili ng fire trucks o yung maliit na fire trucks at pang mga kagamitan ng Bureau of Fire Protection. Yan ay upang mas mabilis ang pagresponde ng mga bombero kung sakaling magkaroon man ng sunog. Oo, tuloy-tuloy ang pagbibigay serbisyo at pagsasagawa ng infrastruktura sa bayan ng Manawag tulad ng pagpapatayo, yung ongoing construction ng bagong palengke sa bayan ng Manawag, Pangasinan. Ayon kay Mayor Ming Rosario, almost 80% na ang natatapos ng naturang public market. 50 to 80% na. Ayan, kaya malapit nang matapos. At isa pa dyan na kanyang sinabi sa ating pakikipagpanayam sa kanya, pinaghahandaan din nila yung posibleng darating na sukuna. Gaya ng yung nararanasan natin, yung sunod-sunod na lindol na nangyayari sa iba't ibang lugar. Dito sa ating bansa. At ang Pangasinan ay hindi rin nakaligtas sa intensity 2. Ngayon, pakinggan nga natin yung panayam ng Radyo Pangasinan kay Mayor Jeremy Ming Rosario ng Manawag, Pangasinan. Well, good morning. Of course, mga kapaborito, Errol and Dennis. Well, pasensya na kayo, medyo humaba dahil nga maraming announcement at activities. May kumanta pa na aming mga... By the way, speaking of singing, dalawa po na taga-Manawag ang naging champion doon sa GMA7 search ng singing, contest, no? At maliban dyan, itong sports ay nagbigay-pugay tayo sa serbisyo ng ating isang atleta na kasama sa team Pangasinan na naging kabahagi doon sa Team Philippines na sumali sa Bali, Indonesia. At pati yung silang coach na principal yan ng Lipit National High School, si Sir Roderick de Guzman, ay kasama rin dito na binigyan natin ng pagkilala bilang mga atletang magagaling na taga-Manawag. So ano pong sports yung sinagay niya? Futsal. Yung futsal, ito po yung nauso ngayon na laro. Kasama po ng pickleball, mga ganung bagay. Kaya parang football na mas smaller, no, mas maliit ang fan. Yeah, sir, you recently sinabi niyo dito kanina, yung tungkol naman sa Bureau of Fire, na may mga magagandang balita ho yata kayo. Tama po yun. Patuloy po natin pinag-iigting ang puwersa ng BFP local. Dahil nga po una talagang matanda na pata sa akin itong mga fire truck dito. At yung out of local funds nabidding na forbidding na pre-bidding ngayon ng isang fire truck na locally purchased, no, local funds. At maliban po dyan ay we are also due to purchase responders vehicle na brand new na pagsasakyan ng mga responders sa sunog. Bawal na po yung nakasabit yung mga responders dahil delikado. So maliban dyan, naalala nyo, meron na kaming pre-penetrator na gamit. Siya yung unang-unang dumarating sa area, nakakumpisa ng pagbuhos ng tubig doon sa affected municipality, affected residents. At yun nga, balak pa namin dagdagan ng isa dahil napaganda yung penetrator dahil nakakapasok sa meskinita. Ang nangyayari po niyan, pag may sunog, more often than not, siya po yung nasa loob. Yung mga malalaking hindi makapasok sa loob, pinapasa load, kinakarga ng tuloy-tuloy, bumubuga ng tuloy-tuloy itong ating penetrator fire trucks. Unti-unti sir, dinadagdagan niyo yung mga equipment na papansin namin. Hindi lang po yung pinaplano niyo na sa Bureau of Fire. Marami pa po kayong napapurchase sir. Well, tama po yun. Pati heavy equipments. In fact, for 2026, kami po ay pupurchase ng road grader para po sa mga barangay roads namin. Makakuha ng maintenance nila kasi napansin mo yung mga rough road na barangay roads. Yung dinadaanan ng gulong, malalim yun. Pero yung mga ibang graba, natitirapon sa gilid. Kung makuha lahat yun, ibalik mo doon tapos ibas mo ulit, baka makatipid pa ang ating mga barangays sa pag-ayos ng kanilang mga barangay roads. No? Mayor, bago itong head ng BFP ninyo sa Manawag, so ano po yung ngayon sinabi niya dito sa Manawag para sa gawin ay effective ang kanilang serbisyo?
Well, ito naman, they come and go. Ito marang bata, pero ang dami na rin siyang experience bilang namuno ng mga BFP offices sa mga bayan-bayan, no? At yun nga, kami naniniwala sa kanyang kapasidad din, no? Wala namang successful niyan kung wala rin ang suporta ng lahat, lalo na ang local government at ang kanyang mga tao din sa kanyang opisina. So, kailangan, unang-una, magaling din makitungo kasi nga, importante rin yun. As a leader, dapat you should be a good follower at saka you should be a good, of course, example sa inyong mga tao at sa komunidad din. Sir, recently parang nakita po natin dito si Senator Lito Lapid. Nagkaroon po ba kayo ng heart-to-heart talk, sir? Well, actually, every time naman na nagagawin ng Pangasinan yan, dadaan dito. Him being an adopted son also, siya po ang responsable tumulong sa ating pong Ligo Office ang ginagawa. Siya po ang tumulong dyan na para may sakatuparan yan ng 10 million saka yung 20 million na Rizal Park na ngayon ay ongoing din. Napasyalan po nila yung mga project nila dito? Nasilip lang, hindi pa para tapos. Medyo nagmamadali na rin sila. Siyempre dumaan ng simbahan, sinamaan namin. Nagkaroon ng konting kwentuhan lang naman. Then babay na rin kaagad dahil medyo may inaabot silang oras sa Maynila. Sir, so bakit sila dito? Merkulis yun. Dahil nakabreak pala ang Senate ngayon. Sir, ilang percent na po yung new public market po natin? More than 50%, siguro around 62% na. So, tinitignan natin as first quarter up to before the second quarter of 2026, baka mag-operate na at may lipat na natin na maayos. So far so good. Maganda naman po yung on time naman yung at magtatrabaho doon. In fact, binilang ko, tanong ko one time, isang araw, duman ako doon ng Sabado. No, almost 90 ang tao na nagtatrabaho. So magra-round the clock sila para po sa madaling panahon magamit na natin itong ating pangarap na palengke at pangarap na palakasin para po lumakas ang benta. Ang mga bisitang nagagawi dito dito na rin mamamalengke. That is our clear and of course the noble intention of having a good organized clean market para po hindi lang para sa Manawag, para sa mga bisita na nagagawin dito na Pilipino rin tulad natin. Sir, nabanggit din kanina yung disaster preparedness ng LGU. Tama po yun dahil nga ito nga shaking po lahat, no? Saan-saan na dito sa Pilipinas, kaya nga importante handa. Importante po alam ang gagawin, importante alam kung anong proseso ng engagement kung may ganyang mga bagay. But again, ito po patuloy namin gagawin. In fact, nung Thursday pa umiikot na yung aming MDR sa mga schools, sa mga iba't ibang mga establishmento para po i-remind at i-review ang ating mga kababayan, no? Ang may alam lamang sa lahat ng bagay, no? Kaya nga doon kami patungo, but just the same, bottom line, kailangan pa rin ang pananalig sa ating pong may kapal para ito'y mailayo at wala na mangyaring ganito dito sa Pilipinas. Sir, kumusta naman yung LGU Sports? Well, natapos na nga at magkakaroon kami ng awarding sa Friday at masaya dahil halos lahat po ng mga nagkaroon ng mga napatibay at napag-iting lalo ang samahan ng mga empleyado, no? At nagkaroon ng naging masaya at matiwasay naman, no? May basketball, volleyball, badminton and table tennis. So magkakaroon kami ng simple awarding, and by the way, itong October 30 meron kami ng traditional trick or treat open house dito sa bayan ng Manawag at yun yung pinaghahandaan na rin at ito po'y contest din, magalingan tong ating mga kampilado at again, pagkatapos na Pasko na, kaya nga po all the more na maghahanda na po tayo dahil obligasyon namin na mapasaya. Alam mo naman sa Pilipino, sa tayong mga Pilipino, ang Pasko ay isa sa mga pinamahalagang panahon at isinisuguro natin na mapasaya natin muli ang ating mga kababayan sa darating na Kapaskuhan. Do you have any team, sir, for this year? Secret, siyempre, kasi nga mapipreempt. Pero basta iba naman, kasi may team kami taon-taon. Wonderland Christmas last time, meron na kami Disneyland, depende, no? Ngayon sana yung yung Under the Sea sana kasi may cartons din na Under the Sea, di ba? Kaso nga lang, iuso yung flood control, kaya wag mo na yan, sabi ko. Diba? Kaya nga, speaking of flood control, we welcome. In fact, I'll take this opportunity to announce and to say thank you, of course, to God
to God be the glory, tayo po ay nahalal, no? Nagkaroon na po ng gatherings lahat ng mga chapter presidents ng lahat ng mga probinsya sa buong Pilipinas. Kung ilan yon, 83 provinces gathered last week or 2 weeks ago to elect the national officers. At yun nga po, sa awa po ng Diyos at sa atin pong siguro pakikisama rin sa ating mga kapwa presidents, tayo pinahalal bilang National Executive Advisor ng LMP. So we were elected and our president is Mayor Ino D. ng Echave, Isabela. So nagkaroon kami ng oath-taking ceremony noong Tuesday, October 7 sa Malacanang, at nandun po kami lahat at kasabay namin ang League of Cities naman. At nakita ko nga si Mayor Belen doon, officer din siya. At ang president nila ay si Mayor Zamora ng San Juan City. So, it ends well. Masaya po at ang pinakamagandang bahagi ng talumpati ng ating Pangulo, yung idadaan na at ikukonsulta ang mga nationally funded projects, not necessarily flood control, lahat, sabi niya, ay dapat alam ng local government, na kukonsulta, at saka yung input at syempre pati identification ng prioritization ay dapat isama. At the end of the day naman talaga, ang local government at ang dito naman sa baba, ang end user, no? Sabi naman ni Presidente, dati na daw may ganun na ini-involve pero nawala at some point, sabi niya, pero ibabalik natin yung ganong sistema dahil yun dapat at nararapat na gawin dahil kayo ang may alam sa lugar nyo, no? Anong alam ng mga national officials, anong alam, mas minsan pati yung congressman nyo, baka hindi pa alam yung mga barangay na may problema. So ang may alam yan, maliban sa barangay officials, siguro po yung ating lokal na opisyales ng pamahalaan. Sir, pwede ba kayong mag-identify ng lugar kung sakali may project? Yun yung kasama doon, kasama sa planning for instance, sa step 1 up to acceptance, no? Dati nawala na po yung acceptance, no? Mga 4 na taon ako, never pa ako nag-accept ng nationally funded project. No, siguro po maganda po ibalik yan para hindi po naman sa pag-stricto na-implementar po ng tama, maayos, no? At nasundan yung program of work na inilatag ng DPWH. Thank you very much. So, maraming salamat, magandang umaga, mabuhay kayo, mabuhay pinagpalang bayan naman ako. Thank you. Yan po ang panayam kay Mayor Jeremy Ming Rosario ng Manawag, Pangasinan. Congratulations po sa mga taga Manawag dahil mayroon kayong kababayan na mga nagdala ng karangalan at siyempre sa buong lalawigan ng Pangasinan. Oo, at malaga ang sports dahil magsisilbing instrumento ng pagkakaisa at kapayapaan. Sa pamamagitan din ng sports, nabibigyan ng mga pagkakataon ng mga kabataan na makilahok sa anumang kompetisyon sa ating bansa at maging sa ibayong dagat. Oo, at upang mahubog ang mga kabataang atleta sa pamagitan ng pagsali sa iba't ibang larong pampalakasan para matuto ang mga kabataan ng disiplina, determinasyon at tunay na diwa ng sportsmanship. Hindi lang yan, upang tuklasin ang mga talentadong atleta at ang layunin ng palaro ay upang tuklasin ang mga potensyal na atleta na pwedeng isabak sa ibang hanay. At ay isulong ang kahalagaan ng physical na edukasyon. Mahalaga rin ang papel ng physical na aktibidad sa pangkalahatang pang-unlad ng kabataan. Ayan, at ang aktibong partisipasyon sa sports ay nagpapalakas ng katawan, nagpapabuti ng kalusugan at nagtuturo ng tamang pangangalaga ng sarili. Kaya dapat na isulong ng lokal na pamahalaan ang larangan ng palakasan. Oo, nabanggit din ni Mayor Jeremy Ming Rosario ang pagbili ng yung penetrator truck. Yun yung compact na fire truck. Oo, at yung pwede sa eskinita. Eskinita, at para makadaan sa mga eskinita. Hindi lang yan, hindi kayang pasukin ng mga regular na malalaking fire truck, kayang-kaya nung penetrator. Ang pangunahing gamit nito para sa mas mabilis sa napagresponde
sa mga, lalo na sa mga masisikip na lugar. Ito ay ginagamit kasama ang mga water tanker upang makasiguro ang tuloy-tuloy na supply ng tubig. At hindi ibig sabihin na bumili ang lokal na pamalaan ng yung fire truck sa penetrator upang palitan yung mga regular fire trucks. Nandiyan pa. Actually, magdadagdag pa sila. Oo. Ang gamit ng fire truck o yung penetrator ay bilang suporta sa mga regular na fire truck na hindi makapasok sa mga masisikip na daan. Oo, at natanong din natin kay Mayor Jeremy Ming Rosario kung ilang porsyento na yung natapos na kanilang pinapatayong public market. Patuloy ang konstruksyon ng bagong palengke sa bayan ng Manawag. Oo, at sinabi ni Mayor Jeremy Rosario na 80% na raw ang natatapos sa naturang proyekto. Kung matapos ang kanilang public market, ang pangarap noon ng mga taga-Manawag ay natupad ngayong administrasyon ni Mayor Ming Rosario. Yan ang layunin ni Mayor Ming Rosario para sa kanyang mga kabayan na magkaroon ng maganda at malinis na pamilihan ng bayan. Kung may pangarap ang isang leader para sa kanyang bayan, walang imposible kung pagtutunan ng pansin. Dapat merong pagkakaisa ang legislative at executive branch tungo sa pag-unlad ng bayan. Sa bagay, dyan naman sa may Manawag, okay ang relationship ng executive and legislative. Ayan, oo. Kaya't congratulations po Mayor Jeremy Ming Rosario dahil nga sa mga magaganda mong mga pangarap para sa iyong bayan, tulad ng mga infrastruktura, pagpapatayo ng public market at iba pang mga pangangailangan ng mga taga-bayan ng Manawag, Pangasinan. Ayan, congratulations. At may taga-Manawag pala na sumali din sa larangan ng sports doon sa Valley, Indonesia. Kaya't isang karangalan din yan para sa taga-Manawag. Futsal. Futsal, ayan. Parang din yan, yung volleyball, no? Ang football, parang football yan. So congratulations po at meron kayong kababayan na talagang yung tumayo sa sports, sa larangan ng sports at kinilala sa buong hindi lang Pilipinas kundi sa ibang bansa dahil yan Valley Indonesia po yung kanyang sinalihan Kaya congratulations po sa inyo. Okay, basahin natin itong mga nanonood. Si Majin Acorda, ayan, good morning. At ganon din si Michael Mariado Suganob, magandang umaga sa iyo. Si Abilis Nil, ayan, magandang umaga. Maki Mapalakapak Suriano ng barangay Jimenez. Jimenez yan, sa Mapandan yan. Sa Mapandan, ayan, magandang umaga sa iyo. May message dito si Majin Acorda. Siguro basahin natin mamaya para sa ganun may parating din natin. At sa lahat ng mga nakikinig, nanonood sa kailang mga Facebook Live, magandang umaga. Sister Ramos nga para ng Barangay Mangkop, Kalasyaw, magandang umaga. Ayun yung mga regular natin na taga-subaybay sa ating thank you po, programa. Sa inyong tiwala at suporta. Ayan. Mamaya sahin ko itong mga message ninyo. Sa natin na Facebook page, ma-access mo ba? Hindi ko ma-access dito sa akin mamaya na, minsan na nating basahin. Good morning din dyan sa may bayan ng Mapandan, si Sir Jeffrey. Magandang umaga po sa iyo. At tuwang-tuwa daw yung kanyang mga anak dahil narinig nila yung pagbati sa kanilang mahal na parents, si Sir Jeffrey. Good morning po. At ganoon din si Dr. Felix Domicilio, good morning.
dyan sa Mapandan. Ganon din si Councilor Freddy Pinulyar at si Madam Ciela Pinulyar. Good morning po. Mayor Carl Christian Biga, advance happy birthday. Malapit-lapit na po ang kanyang pagdiriwang ng kanyang kaarawan. Yung mga magba-birthday ngayong October. Paano tinalala mo? Magba-birthday, Ayan, advance happy birthday sa iyo. Sana ay mabusog nyo kami. Ayan, Sige, sa lahat ng mga magsisilibra anang kailang kaarawan itong October, happy birthday and advance na lang. Yung mga katatapos lang na mga nag-celebrate ng kailang birthday, belated happy birthday. Ayan, okay. O si Kon nga pala, si Sir Bots Velasco. Malapit na rin yan. 22 ng October yan ganun din si yung matagal nating hindi nakaulayaw. Nakalimot na kaya yan. Dating mayor. Si Mayor Leopoldo in Batawil. 22. Parehas kay Sir Bots Velasco yan. Sabay silang dalawa. Sabay din silang magpakain. Pwede rin, ano? Handa, tagtikman natin. Ayan, At advance happy birthday rin doon sa kaibigan ko, si kapaborito Errol Horado. Wala. Matagal pa yan. Malapit na yan. Mas mauuna ka pa. Mas mauna ba ako? Mas mauna ka pa. Ayan, darating tayo dyan. Sige, bago tayo magpatuloy sa ilang pa mga issue na ating tatalakayin sa umagang ito, narito muna ang ilang paalala mula sa ating himpilan. Ang puta-putang ilang balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang ilang sunata. You're all I can think of, every cup I drink of. San ang puta-putang ilang impormasyon? Sa #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city?
and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Maginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:03 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Macterion Lingkor, Magtipangasinan, Dennis Muhares. At nandyan din sa technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, si Engineer Nixon Dakal. Ayan, kung meron kayo mga gustong iparating na mga hinaing, mga reaksyon, mga suggestion, mga sumbong, pwede kayong tumawag sa ating numero 0939-100-9931 o kaya yung sa Globe number 0927-974-2784. Ayan. At live din tayo sa Facebook page. Search lang po ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Live din tayo sa YouTube. Yun. Ayan. Search lamang po yung mga yan. Sa mga gumagamit pa ng mga temporary plate. Simula November 1, ipagbabawalan ng Land Transportation Office ang paggamit ng improvised at temporary plates sa mga sasakyan. Sinabi pa ng
Sino bang kalihim dyan? Si Secretary... si Lopez ngayon ang hakbang na yan ay galing kay Acting Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez. Kanyang pinaalalahanan ang lahat ng motorista na gumagamit ng improvised temporary plates na ito ay pinagbabawal na simula November 1, 2025. Naayon kay Secretary Lopez, pwede daw magmulta ng 5,000 ang sinumang mahuli na gumagamit ng improvised at temporary plates. Sinabi pa ng kalihim na wala nang justification sa paggamit ng improvised at temporary plates dahil wala nang backlog of license plates sa mga four-wheel cars at motorcycle. Kaya sa hindi pa nakakuha ng kailang mga plaka, dapat na magtungo na kayo sa pinakamalapit na LTO sa inyong lugar. Alalahanin niyo na ang November 1 ay araw ng mga pista ng patay. Maraming sasakyan at magkakaroon ng pagsikip ng daloy ng mga sasakyan. Kaya mas madaling gamitin na sasakyan ay ang motorsiklo. Iwas traffic at sana iwas huli din kung meron kayong permanent plates, hindi kayo mahuhuli. Pero pag ang inyong mga plaka improvise pa o kaya yung temporary plates, ayan. May kahit pista ng patay yan. Walang patawad yung LTO dahil sila po ay mag-i-implement lamang ng mga gumagamit. So wala nang extension na ibibigay considering na yan ay araw ng patay. Walang consider. Hindi kasi November 1, starting November 1. November 1. Ang hakbang na ito ay ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza ay naayon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang sinabi ng LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II, wala ng justification sa paggamit ng improvised temporary plates. Ibig sabihin wala ng backlog. Kaya para maiwasan daw ang pagkaantala sa daan, dapat kunin na ninyo ang mga plaka ng inyong mga sasakyan sa tanggapan at ng LTO. Ayan, sinabi ni Atty. Mendoza na maghihigpit sila simula November 1 itong taon na ito. So meron pa pong 14 ngayon. 2 linggo. 2 linggo. Nakunin ang inyong mga plaka. Ayan, dahil sa sinabi ni Atty. Mendoza, kung hindi ito i-implementa, siyempre maraming mga pasaway sa kalsada. Kaya't maghihigpit sila. Maghihigpit ang LTO, yung mga ngayon LTO enforcers at pang mga deputized personnel, sila po yung manghuhuli sa mga lumalabag sa traffic rules and regulation para huliin ang mga lumalabag sa batas. Batay sa Joint Administrative Order 2014-001 and other existing laws, rules, and regulations. Yan yung sinasabi mo. Ayan, nakasaad sa Joint Administrative Order yung 2024-001, merong corresponding penalties. Yung nabanggit natin kanina na 5,000 at confiscation ng mga temporary at improvised na plaka. At ito ang masakit sa sinabi ni Atty. Mendoza. Lahat ng sasakyan na mahuhuli na gumagamit ng improvised temporary plates, hindi na sila makapag-renew ng kanilang Hindi yun ang parang hindi ko nagustuhan dyan. Kaya nga yun ang hindi ko rin nagustuhan. Baka mahihirapan silang mag-renew. Hindi pwedeng hindi sila mag-renew. Correct. Lang, parang mababaw na violation lang yun di ba? Nahuli, bawal na mag-renew. Pero ikaw mo sa may luganan ibantak mo lang. Kaya nga pa-scrap mo. Hindi naman pwede yan. Pero may paglilinaw si Atty. Mendoza, pwedeng gamitin ang improvised plates kung mayroong authorization na pirmahan ng concerned LTO office dahil ongoing pa ang proseso ng kanilang
plaka. Pero ayon din kay Atty. Mendoza, lahat ng plaka ay may bibigay sa lalong madaling panahon. Oo, sana para hindi naman na kawawa na ang mga kabayan natin na gumagamit pa ng mga temporary plates, improvise. O sana so pwede yung improvise kapag ikaw ay nagpunta na ng LTO at kinukuha mo na yung iyong lisensya plaka dahil wala na daw backlog, pero wala pa yung plaka mo. Pwede kang magpapirma. Magbibigay sila ng certificate. Certificate. Wala pa yung plaka mo. Not available pa. Kaya yun ang dapat nyong gawin. Punta na lang kayo sa LTO para sa ganun kunin ninyo kung nandoon na yung plaka nyo, pero pag wala pa, magpagawa kayo ng certification sa mga kausap nyo sa LTO. Para sa ganun may papakita kayo kung sakasakaling harangin kayo ng mga enforcer. At saka mga deputize. Kaya't meron pang pagkakataon, ilang days bago 2 linggo pa. 2 linggo. 14 ngayon so medyo mahaba pa rin. Sabado linggo pa. Mahaba pa rin 'yan. So, less than 2 weeks na. Huwag sanang gawin yung traditional natin na Teka, anong araw ba yung November 1? November 1 is Sabado. Sabado? Wala man LTO Sabado. Kaya nga yun ang tanong ko yun ang tanong ko bakit i-implementa November 1 Hindi, baka start lang talaga. Baka start. First day of the month. Baka Monday. Pwede sila manghuli. Kaya't para maiwasan yung pagka-alantala sa daan, mas maigi na kayo po ay magtungo sa LTO at kunin yung plaka ninyo kung nandoon na. Kung wala, magpagawa kayo ng certification showing na talagang wala pa yung plaka ninyo. May caravan ang LTO sa iba't ibang lugar, diba? Yung iba sa harap ng munisipyo, sa mall, sa mga public places, yan. So massive din. Kung kunyari nagcaravan sila sa isang lugar o yung mga taga doon, yung sakop ng bayan na yun. May mga kwan dyan minsan dito sa Robinson may din dyan sa nagkaroon din dyan sa may sa may harap ng plaza sa Kalasyaw. At ginagawa nila yan para sa ganun yung mga malalayong mga kabayan natin na hindi makapunta sa LTO office. Gaya dito sa Dagupan medyo lumayo napunta doon sa malapit sa bahay ng kaibigan ko sa Bunuan Binlok. Nasa Bunuan na. Nasa Bunuan na Mas madaling puntahan. Mas maraming parking. Yan. Mas malawak na parking pala. Mas malawak na parking. Kasi dito masikip wala paglay na alog. Ayan. Kaya alog ba yun? Hindi, mga kon lang. Hindi parang alog ba yun? Tinambunan kaya sa mga hindi pa nakakaalam na mga kabayan natin, yung pong LTO dito sa Dagupan inilipat na po, matagal na pong inilipat sa may Bunuan Binlok. Nasa along the highway pagpapunta kayo ng Sampabian. Nasa kaliwang kanan pag pupunta kayo ng Sampabian, ayan, makikita nyo yung LTO office doon. Kaya mas maigi pa magtungo na kayo huwag yung yung traditional natin na matagal pa yan, kailangan last hour, mahirap yung last hour. Unang-una maabala ka dyan sa dami ng pumupunta sa LTO. Pangalawa, siyempre, pag naabutan ka ng oras, sore ka na lang. Kaya mas maganda yung maaga na magtungo kayo sa LTO para sa ganun ay iwas huli. Magandang umaga kay Clifford Dison ng Dasol. Magandang umaga. Round din kay si Maki Mapalakapak Soriano, nabati natin na kanina. Si Sina Sin, ayan. Ano? Sin.
Ganda naman pangalan niya. Ano to? Magkarugtong ba ito? Sienna. Sien. Hindi naman siguro Chinese yung Sien na apelyido. Oh, yung Sien, alam ko yung Sien. Pero yung Sien, S-H-E-N, wala pa akong nakita. Sien. Oh, yan. Oh. Good morning po sa inyo. Okay, basahin natin itong mga reaction dito. Okay. Brian Bautista. Ano ni Kuya Ramon to? Ramon Bautista. Sana matapos na para sa mga vendors ng Manawag, sabi niya. Yung kanina. Si Chris Rabanal, mabuhay ang Manawag. We proud of you. Mayor Ming Rosario. Noel Kaase, inuuna ng LTO yan, pero yung mga plaka ng motor na 2019, yung pangako wala pa. Wala pa ba? At inuuna ng LTO yan, pero yung mga plaka ng motor ng 2019, yung pangako wala pa. Ayan yung may backlog eh. Yung backlog, ayan. Magpunta na kayo sa LTO. Kasi, at least may statement naman sila na mag-report. Kung wala pa, bibigyan kayo ng certificate para okay yung train yung hindi kayo malantala sa inyong biyahe. Pag-travel nyo. Ayan. Si Ed Flores, sana magmulta rin ang LTO kung hindi pa nila naibigay sa amin ang plaka. Mapagmumulta mo yung LTO. Naman Mela Reyes, malaking ginhawa sa aming nagtitinda. Public market to sa Manawag siguro. Si Eduardo Aquino, diskarte ng LTO yan, racket na. Hindi naman siguro. Si Janre Flaminiano, bigay nyo muna lahat ng mga plaka bago kayo manghuli, sabi niya. Oo nga naman. Di ba? Bigay muna lahat yung plaka daw. Ayon kay Janre Flaminiano. Bago kayo manghuli. Manuel Bernabe, kasalanan ng LTO kung bakit wala pa kami plaka. Kulang kaya yung pundo? Kaya hindi pa na-release yung mga plaka? Yung supplier, kumusta? Nabayaran na ba o hindi pa? Andrew Prado, ang galing mag-joke ng LTO. Mabuti sana kung 100% na release na nila backlog. Magaling mag-joke daw. Si Lady Luck Malikdim, pakitanong sa LTO dahil nagbayad na kami bago ilabas ang sasakyan. Ang tanong, baka may babayadan uli pagka kukunin sa opisina ng LTO ang plaka. Doble kita ng LTO, sabi niya. Wala naman. Meron ba? Pagkukunin mo, siyempre release na yun eh. Release na eh. Wala na, nabayaran mo na, meron kang resibo. Di ba? Ipakita mo lang yung binigay na resibo kung may resibo, di ba? Manolito Ramos, iba talaga na ang alagang Ming Rosario, sabi niya. Yung ano yan? Yung public market. Josie Garcia, Mayor Ming, bukod tangi na nagmamahal sa bayan ng Manawag. Bakit yung mga iba hindi ba nagmamahal? Leah Pasawa, yung bayaw ko, matagal na bayad yung unang plaka ng motor. Wala niya, pa rin. Pero wala pa yung plaka, sabi niya. Na naman. Iba-iba yung liknaan ng ating mga mga texter pakiayos LTO kung bakit nagkakaganon mayroong wala pa yung plaka. Panawagan kayong ganyan tapos wala pala kayong may release. Magagalit talaga yung mga tao. Siyempre. Sinong hindi magagalit niyan? 09336840 basta alagang Ming Rosario garantisado, sabi niya. 09864429, marami ang naging mayor ng Manawag, hindi inayos ang public market, inuna sarili kapakanan tapos
Vlog daw. Ay, pinapatamakan. Pakinggan natin itong sinasabi nitong LTO officer. Sige. Ayan. Ito. Ayan. Maghapon lang ang binibigay ko. Ulit. Okay. Number 2, sinususpend ko suspension of VDM 2025-4674. Ito yung November 1 na no plate na i-charge ang tao ng 5,000 pesos ipa-fine. Sa akin, personally, marami tayong dapat i-check muna. Kaya temporary isususpend ko muna yung November 1 na yan. Bakit? Hindi kasalanan ng ordinaryong tao kung ang plaka niya hindi na ibibigay sa kanya tapos ifa-fine natin siya. Paano kung yung maliliit nagdi-deliver lang ng paninda tapos wala pang nabigay na plaka sa kanya? Di hindi siya maghahanap buhay, magrerenta siya o sa iba ang gagamitin niya. Pahirap 'yon. So kailangan tinitingnan muna natin kasi maraming factors na pwedeng nakaakibat diyan. Ano yung mga factors? Una, baka sa dealer may problema. Pangalawa, baka dito na mismo sa LTO. Kaya titingnan natin, hindi yung agad-agad natin i-impose yan para pahirapan natin ang taong bayan. Malinaw po ang mensahe ng ating Pangulo na huwag pahirapan ng taong bayan. Tulungan, bigyan ng totoong serbisyo. Kaya sinususpend ko muna yan. Sinususpend. Suspension. Sinususpend muna. Hindi implement na. Hindi implement tong November 1. Suspension. Buti na lang nakikinig yata itong si ano. Sino? Itong si LTO Chief. Marcos Lacanilaw. So sinuspend niya. Assistant Secretary. So sinuspend. Kidding aside, kahapon ito na press con. Kahapon. Kahapon ito na press con na inilabas naman ng LTO. Dahil nga doon sa sinasabi nilang i-implement na ng November 1. Yun pala, merong follow-up yun. Suspended. Kasi paano nga naman yung mga hanap buhay ay nagdi-deliver? Correct. Di magre-renta. Na wala pa ring plaka na hindi nakapag-report. Kaya sabi ng Pangulo, huwag pahirapan yung ating mga kababayan. Yan. Palakpak! Ayan! Suspension! Yung sinuspend. Yung mga temporary nyo, pwede huli. Walang huli! Pero kinakailangan na pumunta na kayo sa LTO. Pero kahit pa paano, mag-comply na kayo. Mag-comply na kayo. Para naman hindi rin kayo alanganin na bumabiyahe. Ayan, okay. Si Helen Dasig de la Cruz, magandang umaga sa iyo. Ayan. 0981-5537. Mabuti ngayon nakikita ang mayor noon, Ghost Mayor ang manawag. Ghost Mayor? Bakit? May multo bang mayor? Alam ko Ghost Project Sige. Ghost Mayor. Hindi daw nakikita yung mayor noon Ito yung text niya yung text niya. Sabi niya, mabuti ngayon nakikita ang mayor. Noon, Ghost Mayor ang manawag, sabi niya. Ghost Project na flood control. Siguro noon naobserbahan nila na hindi na nakikita sa flag ceremony, hindi nakikita siguro sa mga yung first Friday mass, kaya yun siguro yung dahilan kung bakit nila nasabi yan. Pero pupunta naman siguro sa opisina. Paano siya magpipirma ng mga transaksyon kung hindi napapakita sa opisina? Okay. Pwede pa tayo mag-exercise, engineer. Take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing
Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Good morning. Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrilio. Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny the Twin. Councilor Ardison Suriano. Si Councilor Joe Piloresco. Councilor Mike Sison. Si Councilor Haberdani Messina. Councilor si SK Federation President Ayay Messina. Nandyan din si Liga President Jose Paris Jr. Si former Councilor Gerald Apicial. Good morning. Si Engineer Art Gaspar. Good morning. Ganun din si MDR Eda Villacurta. Magandang umaga. Si Local Civil Registrar Ma'am Jubit Piado Esteves at ganun din si Sergeant Esteves. Good morning. Si Municipal Treasurer Sir Mel Poserio. Nasaan ka na? Parang boy putik ano. Boy putik mo na naman. Ano ba may pelikula? Fantastic yan. Si Ramon Revillate babagamay. Lang te, tababati yung ko. Nardong putik. Nardong putik. Boy putik. Abalang ko boy putik. Kino katalpakad kyan. Dadanom yan kyan, si Nardong putik. Biglan kyan. Nandipat. Hoy, good morning kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makapito, Kalasyaw, Pangasinan. Good morning sa iyo. At ganoon din kay Poso Chef Rolly Dira Cruz. Good morning kay Boss Carlo at Madam Marmy. Good morning po sa inyo. Wala po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makteriol Lengko, Rati Magtipangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin sa technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Likna ay Bale. Dito lamang sa DWGA 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Kapag ako'y nahalan, gagawin ko lahat ng makakaya ko. Aayusin ko ang sirang kalsada at tatapusin ko na ang baha sa lugar nyo. Gagawa ko ng maraming proyekto para sa ikaunlad ng bayan ko. Basta sa akin ang lubenta sa inyong 10%. Pabutika, papalengke, pura ako, pang-skwela, pakumisina, papuhunan, pura ako! Pura ako! Sir, magandang hapon po. Nakita niyo na po ang pulang ilaw, ba't yung ba diniretso? Pero ang saglit ng lisensya niyo. Alam niyo bang 500 ang multa dyan?